Formal nang ipinakilala ng One Cebu Party ang kanilang mga kandidato para sa darating na 2025 midterm elections. Narito ang balita ni Aileen Navarro. Opisyal nang ipresenta ng One Cebu Party sa harap ng kanilang mga miyembro ang kanilang standard bearer o mga kandidato sa darating na 2025 midterm elections. Ito ay sinagawa sa ginanap na One Cebu 2024 Convention. Nagtipon-tipon ang aabot sa libong mga miyembro ng One Cebu Party sa buong probinsya ng Cebu sa Sky Hall SMC Side City na pinungunahan ng founder nito na si incumbent Governor Gwendolyn Garcia. Ang magkapatid na Governor Gwen Garcia at Congressman Pablo John Garcia ay muling naihalal ng partido bilang presidente at Secretary General ng One Cebu Party. Kanunay, ila gayud kitang gitagaan og respeto unsa may baruganan sa One Cebu. It is a cliche, but please, may I say it, og isilsil nato sa atong alimpatakan. In unity, there is strength. And in this Cebu unity, Cebu now is stronger than ever in the national scene. Sa naturang konvensyon, formal ding nakipag-alyansa sa One Cebu Party matapos lumagda ng Agreement of Alliance ang Alayon Nacionalista Party sa Talisay City na pinangunahan ni Mayor Gerald Anthony Samsam Gullias, Kusog Party ng Cebu City ni Acting Mayor Alvin Garcia at ang Kaabag Lapu-Lapu Party ni Mayor Jonard Ahong Chan. Samantala sa kabila ng suspensyon ay pinataw kay Mandaue City Mayor Jonas Cortez, nilinaw nito na mananatili siyang kaalyado ng One Cebu Party. Being part of One Cebu, there's no need for me to sign any agreement to support, align with One Cebu. Kay One Cebu naman may daan. So, ang among manifestation was ipadayon na mo ang alignment na mo sa among efforts sa vision sa One Cebu to be servant leaders of Cebu province. Ayon kay Toledo City Mayor Marjorie Perales, malaki ang advantage na maging kapartido ng One Cebu Party. Dako yung percentage na ata sa One Cebu. Toledo is so prepared for One Cebu, One Joyful Toledo, One Cebu team, and complete na among slate with Vice Mayor Jay and the whole council. Since Toledo, Cebu is stronger, Toledo is also stronger. So padayon jud nga among trabaho para sa Toledo City. Lubos naman ang pagpapasalamat ni Compostela Mayor Feliger Quino na siya ang standard bearer sa pagkaalkalde ng One Cebu Party. Ang team na may puso sa lungsod sa Compostela na malipayon nga maoy gideklarar nga under sa One Cebu ni Gob Gwen. At ako kay advantage na mo kay si Gob Gwen maayo kay performance sa probinsya sa Subo. Nya kami sa pod nga naa sa LGU na tagaan sa diag mga proyekto. Sa ginanap na nominasyon sa One Cebu Party Convention, si Governor Gwen Garcia ang idineklarang standard bearer pagka-gobernador sa lalawigan ng Sugbo sa ilalim ng One Cebu Party 2024 para sa darating na midterm elections. Ipresenta rin ang standard bearer o mga kandidato ng partido sa pagka-kongresista sa bawat distrito. Sa 1st District, si Honorable Rayami Golias. 2nd District, Honorable Edsel Galios. 3rd District, Honorable Pablo John Garcia. 4th District, Honorable Janice Salimbangon. 5th District Cebu, Honorable Juke Frasco. 6th District, Honorable Daphne Lagon. Lone District of Mandaue, Honorable Emarilo Lipap Juano Dizon. Cebu City North, Honorable Rachel Cutie Delmar. Lone District of Lapu-Lapu, Honorable Maria Cynthia Cindy King Chan. Ako Bisaya Party List, Honorable Sonny Lagon. Ang One Cebu Party ay ikinokonsiderang pinakamalakas na provincial political party dito sa bansa. Ito'y binubuo ng 52 mula sa 53 Cebu mayors, 11 mula sa 12 congressman ng Cebu province, 17 provincial board members at mayorya sa bilang ng mga alkalde, pangalawang alkalde, mga konsihal at maging barangay officials. Sa matagal ng panahon, isinusulong ng One Cebu Party na pagkaisahin ang probinsya ng Cebu at hindi kailanman ito papayagan ang dati ng isinulong na sugboak na ibig sabihin ay hatiin ang Cebu sa iba't ibang probinsya.
Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.